Karen Davila, pabida, no? Baby girl, ano ginawa mo dun sa parking lot? Bakit ang dami nagsasabi na may ginawa kang kababalaghan sa parking lot? I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. Karen Davila, pabida, no? Baby girl, ano ginawa mo dun sa parking lot? Bakit ang dami nagsasabi na may ginawa kang kababalaghan sa parking lot? Megalohod ka doon? Tapos ngayon, dudunong-dunungan ka? Sino ba nag-award dito kay Karen? May mga awards ba to bilang newscaster journalist? Parang sinayang ata. Pero, yun nga naman. World-class acclaimed and whatever chirpabells din naman si Maria. Pero tingnan mo naman ang nangyayari sa kanya. Hoy, Karen, hinanap nyo proof of life hiningi nyo para kay President Duterte, di ba? Eh ngayon na nagugolpag ng bumotorsikl, nagre-reklamo ka pa rin. Yawa, man siguro kang animalak ka. Ang dami mong gusto sa buhay, Karen. Kaya ka siguro Karen ang tawag sa'yo, no? Bagay na bagay sa personality ang pangalan. Newscaster ka, girl. Newscaster ka. Do the news. Stop lying. Pweh. Akin lang naman, binasa ko ilang beses communication law, una. Pangalawa, yung tenets and rules and regulations ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Pumasa ako sa exam on one try at nagka-ID na ginamit sa maayos tong time ko bilang kasapi ng TV and radio network namin sa Butuan City. Kaya I have every right to say to the people in the news, lalo na po ang napasarang network, I did not say yes or no to the shutdown of that network because I don't know enough about it. Pero if you use your platform to hate on the government, to spread lies, and to go against the very tenets that put you in that position to bring the news to the Filipino people and you abuse it and use it for your own personal gain, magkakaaway talaga tayo. Do your job and be good. Be a journalist, not a paid liar. Ano? Ang gagapal ng mukha ng mga pangit na to, pero unang nagpabakuna. Wow! Medical frontliners? Anong ambag kundi ingay, pero unang-una sa bakuna? Diba? Ang galing makangawa. Galing makahanap ng bakuna para lang pala sa mga sarili nila. I do suggest na huwag na kayo magpabakuna para naman maging positive kayo for a change. Oo. Kasi negatron kayo eh, no? Pero naisip ko rin, tama rin naman pala na magpabakuna kayo kasi hiyang-hiya naman po kami. Nagagamit pa po kayo ng mga beds. Kunwari kung ilalagay kayo sa DPWH ng mga newly built hospitals and facilities, di ba? Wow, hate the government, but first when it comes to using its resources. Iba naman talaga itong mga pangit, no? Ito yung mga Paano ba nanalo si Cory? Paano nanalo si Nonoy? At mas lalo pang, paano nanalo si Lenny? Abnugid mo eh. Utak talagang dilawan. Utak loser. Tapos ngayon, you want President Duterte today? Wrong strategy again. Lumabas na ang bagong survey. Masaya pa rin po pala ang napakaraming Pilipino sa leadership ni President Duterte. Tapos yung napaka-trying hard. Kulelat na naman! Oh my gosh! Ang sakit-sakit na, no? Yung ikaw yung vice president. Pero, mas... Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ah.